Okay, so good day, grade 5. So we are now on the week 7 po for first quarter in mathematics 5. So our topic for today is about solving word problems involving multiplication without or with addition or subtraction of fractions and whole numbers. So after going through this lesson, you are expected to solve routine or non-routine problems involving multiplication with or without addition or subtraction of fractions and whole numbers using appropriate problem-solving strategies and tools. For the learning task 1, let us read and solve each simple problem. So we have a class of 40 pupils. 2/5 of them are boys. How many are girls? So, kung 2/5, so pwede tayo gumamit ng illustration. Okay, so 2/5, ibig sabihin yun ay 5 hati. So, assume natin na equal parts yan. So, dalawa daw, so lagyan natin ng shade. So, dalawa daw, sa 5 parts na to ay boys. So, yan po ang bilang ng boys. And ito daw pong tatlo, syempre 3/5, so ito po ay girls. So sabi may 40 daw. Ang total daw lahat nito is 40. Eh, 5 hati siya. Ilan kaya kada isang hati yan? So 40 divided by 5 is 8. So kada isang hati is 8. So ngayon kung 8 ang kada isang hati, eh tatlo dyan sa hati na yan ay girls. Ilan kaya lahat yung girls? 8 plus 8 plus 8 is 24. So, ibig sabihin, there are 24 girls. Kung 24 ang girls, ilan ang boys? So, dalawang hati lang ang boys. Kung makikita nyo dito, dalawang hati lang siya. So, 16 lang ang boys. Number 2, Rene had 960 pesos. He spent 1/3 of his money on food. How many were left to him? So, 1/3 ng 960. So, 960. So, yan po ang total. So, kung i-drawing natin siya, gamit muna tayo ng drawing. Mamaya na yung mismong multiplication. Okay? So, hatiin natin sa 3. Tapos, ang 1/3 daw, so isang shade lang yung 1/3, di ba? So, ang 1/3 daw ay ginasta niya sa food. Eh, ang total ng pera niya lahat dito is 160. So, magkano kada isang box? Kasi 3 box yan. So, divided by 3, so ito po ay 320. So, kada isang box is 320. So, 320 isang box. Eh, yung isang box ay nagamit niya na sa food. So, ilan na lang daw yung natira? So, ito po yung natira. So, ilan na lang po yan? So, 640. So, ito na lang po yung natira sa kanyang pera. So, try naman natin yung mismong multiplication. So, we have Efren had 480 apples for sale. So, magbibenta siya ng 480 apples. So, nabenta niya daw ay 3/5 of them. Ilan daw yung natira? So, nawala na yung 3/5. Kung nawala ang 3/5, ilan yung natira sa 3/5? So, okay, drawing muna natin para ma-visualize natin. So, ang 3/5, so 5 hati, 1, 2, 3, 4, 5. So, ang tatlo daw dyan, so ito, nabenta na daw yan. Nabenta na. So, ilan na natirang parte? So, 2/5. So, 2/5 po. So, yun po ang multiply natin sa 480. So, paano po mag-multiply? Gagawin natin itong over 1. Then, multiply tayo. So, pwedeng using cancellation method. So, ang 5 at saka 480, pwede pong i-divide sa 5. So, 5 divided by 5 is 1. 480 divided by 5 is
96 lang pala. 96. Okay, so tama ba? So 48 divided by 5 is 9. So magiging 30 divided by 5 is 6. So 96. So pag sinod natin, diretso lang siya. Multiply ang numerator, tapos multiply ang denominator. So 2 times 96 is 192. 1 times 1 is 1. Okay, so pag ang denominator is 1, so ito ay pwede na maging whole number, magiging 192. So ang natira po is 192 apples. Number 4, so find the product of 2/5 times 3/4. So tandaan natin, tulad ng last lesson natin, so tingnan mo natin sa pa-cross kung ano ang pwedeng i-cancel. So ito, 2 at 4, pwedeng i-divide sa 2. So 2 divided by 2 is 1. 4 divided by 2 is 2. So ang 3 at 5, wala namang pwedeng i-cancel. Common factor sila. So multiply na tayo. 1 times 3 is 3. 5 times 2 is 10. So ang answer natin dito is 3/10. Number 5, 2/5 of the worker in a factory are men, the rest are women. If there are 28 men, how many more women than men are there? So 2/5 daw ng worker are men. So 2/5. So kung i-drawing natin siya, so limang hati daw uli. 1, 2, 3, 4, 5. Okay? So lalaki daw ang 2/5 nito. So shade natin yung dalawa. So ito po ay boys. Then, syempre, itong natitira, so ito po ay girls. Yung 3/5. So, kung may 28 men daw, so ito po, ang total nito ay 28. So, ilan daw, gaano daw mas madami ang women kaysa sa men. So, alamin muna natin kung 28 ang men, 2/5 siya ng worker sa factory. So, ilan po kada isang box kung dalawang parte siya nito. So, 28 po ang boys. Hatiin natin sa dalawa. So, magiging tig po 14. So, tig po 14 po. So, ibig sabihin, lahat ng box na ito ay tig po 14. Okay? So, kung 14, 14, 14 yan, so, ilan po ang lahat ng girls? 14 plus 14 plus 14. So, ito po ay 40. Ay, gumana yung pansulat. So, ito po ay 42. Okay? So, ang tanong dito is, how many more women are there than men? Okay? So, ang how many more is subtraction. So, ang women is 42 minus 28 is 14. So, there are 14 more women than men. So, mas madami ng 14 ang girls kaysa boys. So, let us read and analyze the example problem below. Observe the steps to solve the problem. So, Aling Rena prepared food for incoming fiesta of their barrio. She allotted budget of 3,500 pesos for the food that she will cook. She allots 4/7 for purchasing vegetables and 2/7 for fish, and the rest is for meat. How much money did you spend for vegetables, fish, and meat? So, first step is to understand the problem. First, let us identify what is asked in the problem. So, ano ba tinatanong dito? So, ito, di ba? Siyempre, yan yung may question mark. So, yung how much money did she spend for vegetables, fish, and meat? Or the amount she spent for vegetables, fish, and meat. So, ginawa lang sentence form itong question form natin dito. Another
step in understanding the problem is to know the given facts. So, given po to, hindi givens. Okay? So, ano pa mga given dito? So, napakadami. So, yung budget daw is 3,500. 4/7 daw noon ay sa vegetables. 2/7 daw ay sa fish. Tapos, yung matitira is for the meat. Then, we will solve the hidden problem. So, i-add muna natin ang 4/7 at saka 2/7 para alam natin kung magkano ginasa sa vegetables and fish. So, yun po ay 6/7. So, i-subtract natin yung 6/7 sa 7/7 para makuha natin ang meat. So, ibig sabihin, yung rest na sinasabi dito is 1/7. Okay, 4/7 sa vegetables, 2/7 sa fish, and yung 1/7 ay sa meat. Bakit 7/7? Kasi ito yung whole. 'Di ba? Pag 7, pag ang numerator at denominator ay magkatulad, ito ay 1. 1 whole. Okay? So, para lang maging similar fraction siya, kaya ginawang 7 din yung denominator, numerator natin. Then, we have to plan. So, ano bang operation ang gagamitin? So, pwede tayong gumamit ng illustration para maintindihan natin yung problem. So, yan. So, 7, di ba? 7 ang hati. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sabi dyan, 4/7 ay para sa vegetables. So, apat daw. 1, 2, 3, 4. Ito po ay para sa vegetables. 2/7, yung dalawang hati naman ay para sa fish. At yung isang parte naman, yung 1/7, ito po ay para sa meat. So, solve natin siya. So, ang mas madaling paraan dito ay, ayan. So, i-multiply natin yung 3,500 sa 4/7. Tapos yung 3,500 sa 2/7. Tapos yung 3,500 sa 1/7. Isa pang paraan dito, yung tulad ng ginamit kanina, kung 7 ang hati. So, dodrawing ko ulit dito. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, assume natin magkakatulad lang yan ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, isi-shade ko ng green yung para sa vegetable. So, 4/7 siya. 1, 2, 3, 4. So, vegetable. Tapos, blue naman yung fish. 1, 2, so 2/7. And yung last, para sa meat. So, gagawin natin siyang orange. Yan. So, ang total daw lahat yan is 3,500. So, ang gawin na lang natin is i-divide ang 3,500 sa 7. So, ilan po yun? Tig pa 500. So, ang kada isang box dito is 500. So, ito ay 500. Ito po ay 500. So, lahat yan ay 500. So, kung itong vegetable ay 4, 4 na 500, ang total po nito is 2,000. So, yung fish naman, dalawang 500. So, ito po ay 1,000. And since isang box lang naman ang meat, so ito ay 500. Okay, so ganun naman pag ginagamit natin illustration. So, pwede rin naman itong technique na to na i-multiply natin lahat yung kabuuan at 3,500 sa 4/7, sa 2/7, saka sa 1/7. Ganun din naman yung magiging answer. Then, we will check. So, ang pag-check po niyan, pwede natin gamitin yung model na yan. So, ito yung pinakita ko kanina. Okay, learning task 2. So, let us try to solve the following problem. Use block model to help you. So, pwedeng block model ang gamitin natin. So, Ruben can paint 6½ square meters per hour. At the same rate, how many square meters can he paint in 2½ hour? Okay? Ayan. Ay, gumana ng ating ano. So, multiply natin siya. So, pag nag-multiply tayo ng 6½ sa 2½
So, gawin muna natin siyang improper. So, ang 6 and 1 half ay magiging 13 halves. Then, ang 2 and 1 half ay magiging 5 halves. So, hindi ko na ituturo kung paano naging ganyan kasi yun po ay pinag-aralan nyo na lang kayo ay grade 4. Okay? So, ngayon, i-multiply na natin siya. Ang 13 times 5 po is 65. And 2 times 2 is 4. Ngayon, ito ay improper. Gagawin na natin siyang mix. So, ang makukuha natin dito is 16 and 1/4. So, ibig sabihin, ang magagawa po ni Ruben ay 16 and 1/4 square meters. Kung siya ay magpipaint sa loob ng 2 and 1/2 hour. So, pwede rin naman na i-multiply muna natin yung 6 and 1/2 sa dalawa. Sa dalawang oras, so 6 and 1/2, pag dalawang oras, ito ay magiging 13. Tapos, 1/2 pa. So, paano po yun? So, dadagdag pa ng 1/2. So, ang 1/2 po ay ng 6 and 1/2 is 3 and 1/4 kasi ang kalahati ng 1/2 is 1/4. So, pag pinagsama siya, magiging 16 and 1/4. So, katulad din lang din po siya. Okay. Number 2, the lot has length of 18 and 1/2 meters and width of 20 and 1/2 meters. The pieces of lot per square unit is 850 pesos. What is the total value of lot? So, para makuha ang area ng lot muna, so we will multiply 18 and 1/2 by 20 and 1/2. So, 18 and 1/2 times 20 and 1/2. So, sabi ko nga kanina, pag mix, gagawin natin improper. So, ito ay magiging 37 halves. Times, ang 20 and 1/2 ay magiging 41 halves. Ngayon, i-multiply natin siya. So, ang 37 times 41 is 1,517. Ang 2 times 2 is 4. So, ito ay improper. So, gagawin natin siyang mix. So, ang makukuha natin dito is 379. So, 379 and 1/4. So, ito po ay yung total area na. Yung 379 and 1/4, i-multiply pa natin sa 850. So, paano po yun? So, i-multiply muna natin yung, ito muna, yung naka-improper, para mas madali na. Kasi pag ito ang multiply natin, gagawin pa rin natin siyang improper. So, 1,517 divided by 4 times 850. So, pag multiply natin ang 1,517 sa 850, ito po ay magiging 1,289,450. So, over 4. So, kapag ito ginawa nating mixed number, so, ang magiging answer po natin is mali pala to, hindi fraction. Dapat to i-decimal. Kasi ito ay pera. Okay, so ito magiging 50 cents. So, magiging answer po natin is 322,362 pesos and 50 centavos. Learning task 3, so ganun po ulit ang gagawin natin. So, let us use the block model or by computation. So, 10 flowers were picked from the garden. 3/5 of it were yellow. How many are not yellow? So, kung gagamitin natin yung block model, so hatiin natin sa 5 to. 1, 2, 3, 4, 5. Okay?
So, 3/5 daw are yellow. So, 1, 2, 3. So, ito po ay yellow. So, ilan daw yung hindi yellow? So, paano natin siya gagawin? So, ang kabuuan po nito is 10 flowers. So, ilan po kada isang kahon? Kung 10 lahat yan. So, kada isang kahon ay tig-2 para mabuo natin yung 10. So, ngayon, kung tig-2 kada isang box, so ang yellow flowers ay 6. So, we have 6 yellow flowers. So, ilan ngayon yung, ang tanong kasi yung hindi yellow. So, ito yon yung dalawang to. Okay, so ilan po ang hindi yellow? So, 4 flowers. So, ito po ang hindi yellow. Number 2, the special science class had their performance task in English. If the teacher grouped the class in 7 pupils and 2/7 of it are boys, how many are boys? Okay, so sabi daw, 2/7. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2/7 daw are boys. So, lagyan natin ng color blue. So, ito po yung boys. So, sabi dito sa problem, ang teacher daw, ginroup daw itong 7 na to sa, meron daw tig 7 pupils. So, tig 7 daw kada isang kahon. Ang tanong kasi, ilan yung boys? Okay, kung 2/7 ang boys, itong dalawang to, ilan lahat yung boys? Kung ang isang kahon ay 7, so 14 boys. Number 3, in the EDSA, there are billboards located every 1.5 kilometers. There are 14 billboards in the EDSA highway. How long is the highway? So, kung may 14 billboards, so sulat natin dyan. So, kung 14 billboards so 1, 2, okay, so 14 billboards. Kada pagitan daw ng billboards ay 1.5 kilometers. So, ang pagitan nitong first billboard sa second billboard is 1.5. Ito rin, 1.5. So, ilang 1.5 to? So, bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. So, 13. So, 1.5. So, 1.5 times 13. So, paano nga po uli isosolve yun? So, yung 1.5 gagawin nating improper. So, kaya siya magiging 3 halves. Times 13 over 1. So, magiging answer natin dito is 39 over 2. Or, kapag ginawa nating mix, ito po ay magiging 19 and 1 half. So, ito pa yung distance from the first billboard to the last billboard. So, 9.5 kilometers. So, always follow the steps in solving word problems. So, the use block method approach in solving word problems involving fractions is an extension of whole numbers. It helps to visualize and understand word problems on fractions. So, learning task 4. So, let us solve the given problems. So, the fish vendor sells 5/7 kilos of bangus for 72 pesos and 50 centavos. If you will buy 2 1/7 kilos of bangus, how much will it cost? So, we have 5/7. So, binenta siya for 72 and 50 centavos. So, kung bibili ka ng 2 1/7 kilos of bangus, how much will it cost? So, alamin muna natin kung magkano yung 1 kilo kasi ito ay 5 and 7 kilos lang. So, paano po yun? So, kung sa 7 na hati, so 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, 7 na hati, ang 5 daw, ang binayaran niya sa 5
5/7 ay 72/50. So, ilang kaya kada isang kahon ito? Yung 72/50 dun sa 5. So, divide natin 72.50 sa 5. So, kada isang box ay naglalaman ng 14.5. Okay? So, kung 14.5 yung kada isang box, so ito ay 7 box, so ilan kaya yung 1 kilo? So, multiply nyo yung 14.5 sa 7. So, ang 1 kilo po ay nagkakahalaga ng 101 pesos and 50 centavos. Okay, kung 101 pesos and 50 centavos ang isa, ang bibilhin daw ay 2 and 1/7 kilos. So, ang 2 kilo, so times 2 natin to, ay, so 101.50 times 2 is 203 pesos. So, ito yung 2 kilo. 2 kilo po ito. Eh, ang bibili niya ay 2 kilo and 1/7. So, ilan yung 1/7? So, kung nakikita nyo dito sa ating illustration kanina, ang isang box sa 7 na ito is 14.5. So, dagdagan lang natin to ng 14.50. So, para mahanap natin yung total ng binayaran niya. So, ang total ng binayaran niya is, so, magkano po? So, ang total ng binayaran niya is 217 pesos and 50 centavos. So, sa number 2, so dito sa problem na to, si Mr. Rivera nag-withdraw ng 7,500. Tapos, ang 4/9 daw nito ay ginamit niya sa kanyang daughter. Okay, kung 4/9 yung ginamit niya, so multiply natin. So, 7,500 times 4 is 30,000. 1 times 9 is 9. Okay, so gawin natin siyang mixed number. So, magiging 3,333 and 1/3. So, ito po yung ginastos niya para sa kanyang anak. Kung 3,333 and 1/3 ang ginastos niya, so, i-subtract natin yon sa 7,500. So, ito ay magiging okay. So, ito po ay magiging siya ay magiging 7,499 and 3/3. Manghihirap tayo ng isa dito para mai-minus natin dito sa 3,333. At ang makuha natin dyan, ang matitira doon sa 7,500 is 4,166 and 2/3. So, ito yung natira. After niyang magastos yung 3,333 and 1/3 para sa kanyang daughter. Ngayon, ito daw natirang ito ay ginamit niya yung 3/10 nitong natira sa grocery. So, ang gagawin naman natin is to multiply 4,166 and 2/3 sa 3/10. So, para makakuha natin kung magkano yung ginastos sa grocery. So, ang 4,166 and 2/3 gawin natin improper. So, magiging 12,500 thirds. So, times 3/10. So, i-cross multiply na, gumamit tayo ng cancellation method. So, ang 3 at saka 3 ay, ang common factor nila is 3. So, 3 divided by 3 is 1. 3 divided by 3 is 1. Then, ang 12,500 at saka 10, ang common factor nila is 10. So, 10 divided by 10 is 1. 12,500 divided by 10 is 1,250. So, siya na nating i-multiply. So, ang magiging answer natin is 1,250. So, ito po yung ginastos doon sa 4,166 and 2/3.
So, minus nga natin, ilan ay matitira kapag binaynos na natin yan ng 1,250. So, ito, madali lang to kasi ang may fraction ay yung nasa unahan. Okay, so, i-minus natin. So, ang matitira is 2,916 and 2/3. So, ito yung pera na natira. Ngayon, yung daw natirang yan ay ibinili ng bigas. So, 2 sakong bigas. So, ilan kaya kada isang sako? So, paano natin siya isosolve? So, hatiin muna natin 2,916 sa 2. Okay, pag hinati sa 2, so, kada isang sako ay, so, divide natin sa 2,916 divided by 2. So, ang makukuha natin is 1,458. Paano yung 2/3? Paano natin nakahatiin ang 2/3? So, ang 2/3 po, so, diba ito siya? Okay, yan yung 2/3. So, ito yung 2/3. So, paano natin nakahatiin yan sa 2? So, hatiin natin kada isang box sa 2. So, 1. Yan, hanatin natin. So, ilang hati na siya? So, magiging 4, 6. So, divided by 2 yan. Correction pala. So, pag hinati natin, ang 1/3 kasi sa 2 is 1/6. So, since ito ay 2/3, so hinati sa 2, kaya ito ay magiging 2/6. So, 2/6 or 1/3. Kasi hinati natin sa 2 yung 1/3. So, yung 2/3, so magiging tig 1/3 sila. So, ang presyo ng isang sakong bigas is 1,458 and 1/3, or kung decimal yan, kung centavos, magiging 1,458 and 33 centavos. So, yan na po yung presyo. Number 3, Lira has flowers. 2/9 of them are roses and 3/7 of the remainder are sunflowers. And the rest are tulips. If she has 36 tulips, how many sunflowers and roses does she have all together? So, yung 2/9 daw, so gawa tayo ng 9 na hati. Okay, so 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay, so assume natin pantay-pantay yan. Ang 2/9 daw, so ito ay roses. So ito po ay roses. Tapos, yung natira, so ilang parts ba ito natira? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So yung 7 na yan, 3/7 daw niyang natira na yan is sunflowers. So, gawin natin yellow. So, 1. So, 3 daw out of 7. So, 3. Ito po ay sunflowers. Tapos, yung natira daw, itong natira ay tulips. So, itong lahat na to ay tulips. Kung tulips po yung natira, ang sabi daw dito, 36 daw yung tulips. So, ilan daw yung sunflowers and roses pag pinagsama daw? So, how many sunflowers and roses does she have all together? So, ay pag-a-add natin ito. Yung roses and yung sunflowers. So, yung tulips daw is 36. So, 4 yung hati niya. So, ilan kaya kada isang kahon kung 36 daw yung total nito? So, we have 9. So, kada isang kahon is 9 tulips. Okay? So, ibig sabihin, lahat ito ay 9.
So ngayon, kung 9 lahat yan, ilan ngayon ang roses? Kung dalawang parts siya doon, ilan ang roses natin? 18. Ilan ngayon ang sunflowers natin? Bakit 18 yung roses? So, dalawang 9 kasi to, dalawang 9. 9 plus 9 is 18. So, ang sunflower, tatlong parts siya. So, 9 plus 9 plus 9 is 27. So, ang tanong, ilan daw ang sunflower at roses kapag pinagsama? So, ito po ay 45. So, there are 45 sunflowers and roses all together. Number 4. Michelle was visited by her classmates when she was sick. They give 2 kilos of orange, 3 kilos of lanzones, 2/4 kilo of chico, and 3/4 kilo of grapes. How many kilos of fruits were brought by her classmates? So, ilan daw lahat yon? So, solve nga natin. So, 2 kilo ng orange plus 3 kilo ng lanzones plus 2/4 kilos ng chico plus 3/4 kilos ng grapes. So, i-add muna natin yung whole number. So, we have, ito po ay 5. Plus, ang 2/4 plus 3/4, so ito po ay similar fraction. So, i-add lang natin yung numerator. 2 plus 3 is 5. Tapos, copy ang denominator. So, 4. Ngayon, ang 5 and 5/4 po ay improper. So, pwede natin siya gawing mix. So, magiging 1 and 1/4. So, idagdag natin siya sa 5. So, 5 plus 1 and 1/4 is 6 and 1/4. 1/4. So, ito po yung bigat ng fruits na dinala lahat ng classmates. So, 6 and 1/4 kilograms. Number 5, Eva can finish sewing a bag in 3 and 1/2 hours. Edna can do the same task in only 2 and 1/3 hours. How fast can Edna sew? So, gano'n daw kabilis si Edna? Kung ang tanong is how fast can Edna sew, so automatic na po na kaya niyang gawin yun ng 2 and 1/3 hours. Siguro ang tanong dito is gaano mas mabilis si Edna kaysa kay Eva. So pag yun pa ang tanong, i-subtract po natin siya. So 3 and 1/2 minus 2 and 1/3. So ang sagot po dito, so, since ang 1/2 and 1/3 ay dissimilar fraction, hahanapin nyo pa yung kanilang LCD. So, ang LCD po ng 2 at 3 ay 6. So, kaya ang 1/2 ay magiging 3/6. Ang 1/3 ay magiging 2/6. So, pag minus natin yan, so, ang 3 minus 2 na whole number ay 1. 3 minus 2 na numerator is 1. And, kopyahin natin ang denominator. So, 1 and 1/6. So, mas mabilis ng 1 and 1/6 R si Edna kaysa kay Eva. Okay, so next lesson naman natin is showing the reciprocal of fractions. So, napakadali lang ng topic na to. So, the reciprocal of a fraction is found by inverting the fraction. So, pag sinabi natin reciprocal, pagbabalik rin lang natin yung fraction. Yung numerator, gagawin natin denominator. Yung denominator, gagawin natin numerator. So, after going through with this lesson, you are expected to show the multiplying of a fraction by its reciprocal that is equal to 1. Learning task 1, what fraction shall be multiplied to the given value so that its product will be 1? So, for example, we have 3/4. So, sabi nga, reciprocal, pagbabalik na rin lang natin. So, ang 3, lalagay natin sa baba. Ang 4, lalagay natin sa taas. So, para maging 1 yan. So, di ba ang 3, pag nag-cancellation method tayo, so ito po ay automatic magiging 1 kasi 3 divided by 3 is 1, 3 divided by 3 is 1. Ganon din dito sa 4. So, automatic na 1 din yan. So, 1 at saka 1, so 1 talaga siya magiging answer.
So, number 1. So, ano po ang magiging answer natin dito? So, i-multiply natin sa kanya is 8/5. So, pansin nyo uli. So, yung numerator, gagawin lang natin denominator. Yung denominator, gagawin lang natin numerator. So, equal pa rin siya sa 1. So, number 2, ganun lang din siya. So, ito ay magiging 9/6. Pagbabalik rin lang natin. Ang number 3, magiging 12/10. Ang number 4, magiging 12/8. And number 5, ito ay magiging 9/2. Ang number 6, magiging 8/7. Ang 7, magiging 20/15. And number 8 ay magiging 25/10. So, pag sinabi natin reciprocal, wait lang. So, pag sinabi natin reciprocal, so it represents two numbers whose product is 1. So, multiplying a fraction by its reciprocal gives the product of 1. So, tandaan yun ha. Kapag nilultiply natin ang fraction sa kanyang reciprocal, so tulad ng 1/8, so pag binaliktad natin 8/1, so magiging 1 times 8 is 8, 8 times 1 is 8. So, ang 8/8, tandaan natin kapag pareho ang numerator-denominator, laging equal sa 1. So, yung 2 and 2/4, paano natin naalamin ang reciprocal ng 2 and 2/4? Gawin nyo muna siyang improper. So, 4 times 2 is 8 plus 2 is 10. So, magiging 10/4. So, ito yung hanapan natin ng reciprocal. So, ang reciprocal ng 10/4 ay 4/10. So, para maka-make sure tayo na yun talaga yung reciprocal niya, i-multiply natin. So, 10 times 4 is 40. 4 times 10 is 40. So, equivalent niya ay 1. Para naman pag whole number. So, di ba ang whole number, may denominator din yan, hindi lang natin sinusulat. So, ang whole number, kunwari is 2, so pwede siya maging 2/1. Para mahanapan natin ang reciprocal. So, ang 2/1, ang reciprocal niya is 1/2. So, para makamake sure tayo na 1 talaga yung product niya, multiply natin, 2 times 1 is 2, 1 times 2 is 2. So, ito ay pareho uli. So, automatic na siya ay 1. So, learning task 2, so bigyan natin reciprocal ng bawat fraction. So, madali lang naman yan. So, ang 6/8 ay magiging 8/6. Ang 7/2 ay magiging 2/7. Paano naman kaya yung 33 and 4/5? So, paano natin yan gagawin? So, change muna natin yung 33 and 4/5 sa improper. So, ito ay magiging, so, i-multiply lang natin yung 33 at saka 5. 33 times 5 is 165. Tapos, add natin numerator plus 4 is 169. So, ito ay magiging 169/5 kasi 5 ang denominator. So, ito yung lagyan natin ng reciprocal. So, siya po ay, ang reciprocal niya is 5/169. So, paano naman itong number 4? Ito po ay whole number. So, ang whole number, so, di ba ang whole number, ang denominator niyan is 1. So, reciprocal ng 41/1 is 1/41. How about number 5? So, ito ay mixed fraction na naman, mixed number. So, multiply natin yung 5 times 54. So, ang answer natin yan is 270 plus 1 is 271. Then, copy natin denominator which is 5. So, reciprocal ng 271/5 is 5/271. So, next, number 6. So, 2/7 magiging 7/2. Ang 7/1/8 ay magiging 8/1 or 8 na lang siya. Okay, yun na reciprocal niya. Ang number 8, 4/5, ito ay magiging 5/4. Ang 5/6 ay magiging 6/5. Ang 1/5 ay magiging 5 na lang. Kasi ang 5/1 is
equivalent sa 5. So, reciprocals represent two numbers whose product is 1. Multiplying a fraction by its reciprocal gives the product of 1. To find the reciprocal of a mixed number, change the mixed number to improper fraction. To find the reciprocal of a whole number, change the whole number to fraction form. So, whole number, pag ginawang fraction, magiging over 1. To find the reciprocal of a proper fraction or improper fraction, simply a matter of transposing or pagbaliktarin natin ang numerator and the denominator. So, learning task 3. So, make the statement true. Use the number given inside the rectangle that will give a product of 1. So, ito yung gagamitin natin, ilalagay natin dito. So, ang reciprocal ng 12 over 1 ay 1 over 12. So, pag multiply natin, 12 times 1 is 12. 1 times 12 is 12. So, ito po ay pareho ang numerator-denominator. So, equivalent sa 1. Number 2, 1 at 6 daw ang lalagay. So, kung pansin nyo dito, paano natin ilalagay dito? Alin bang unahin, 1 or 6? Kung nakita nyo dito sa pangalawa, 6 na ngayon nasa ilalim. So, ilalagay naman natin siya sa taas. So, kaya ito yung magiging 6 over 1. Tapos ito magiging 1, 6. Multiply natin, 6 times 1 is 6, 1 times 6 is 6, so ito po ay equivalent sa 1. So, katulad din sa number 3, ang pangalawa ay nasa ilalim na yung 2, itaas naman natin yung 2. So, sa ilalim ay 1, so dito rin po, 1 ang kalagay, 2 times 1 is 2, so ang 2 over 2 is 1. Number 4, so 17 ang nasa taas, so automatic ang nasa ilalim niya is 1. So, ang 17 over 1, ang kanya reciprocal is 1 over 17. Pag may multiply, 17 times 1 is 17. And 17 over 17 is 1. Number 5. So, 43 nasa ilalim. So, nasa taas ay 1. And ang 1 over 43, ang reciprocal niya is 43 over 1. Tapos, 1 times 43 is 43. And 43 over 43 is 1. Okay, so dyan po nagtatapos ang ating lesson para sa 7th week sa Mathematics 5. So I hope po medyo naliwanagan po kayo doon sa ating lesson and I will see you next week.